Ito pong ating ka-treasure hunter sa kabundukan ay nakatagpo, nakakuha ng kayamanan. Sa kinang pa lang, halatang precious stone na ito. Anong klaseng precious stone ito? Ito po ang ating pag-uusapan ngayon. Magkano ito at kung papaano ito pwedeng maibenta. Magandang araw po sa inyong lahat. Maayong adlaw sa inyong tanan diha sa Kabisayan ug Mindanao ni nautuntangan na atas sa maayong kahimtang. May adna adlaw gid sa inyong tanan diha sa aton mga kauturan sa Bacolod kag Iloilo. Naimbag na aldaw kada kayo amin mga kakabsat tayo na mga Ilocano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Luzon, Visayas, Mindanao hanggang Sabah. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang topic tungkol po ito sa mga kayamanan. At ito nga ay ang pag-uusapan natin ngayon, ito pong tungkol sa naipadala sa ating video na kung saan isa pong napakakinang na bagay, no? Kayamanan at sa kanyang kagandahan, sa kinang pa lang ay masasabi na nating nahahanay o nabibilang ito sa mamahaling uri ng mga bato. Anong klaseng mamahaling uring mga bato ito? Ito po ang ating aalamin, pag-uusapan po natin ito. May halaga ba ito at papaano ito pwedeng maibinta? Yan po ang ating ngayong ibabahagi sa inyo. Kaya tutok po kayo, no? Panoorin po ninyo ito hanggang sa matapos kasi mahalaga po ito para po sa paghanap ng mga kayamanan. So, bago tayo mag-umpisa, no? Mag-subscribe muna kayo sa aking channel at i-follow ang aking Facebook page, so, sa hindi pa nakapag-subscribe. At huwag niyo pong kalimutang i-share para lumago ang ating pong ekonomiya, no, sa bansang Pilipinas. So tayo na naman po ay continue sa nagbabagang impormasyon tungkol po sa mga kayamanan sa iba't ibang lugar sa bansang Pilipinas, no? At ito ay kabilang sa treasure hunting sapagkat ang nakakuha nito ay mga treasure hunter sa kabundukan, sa ibang lugar, no? Hindi natin alam kung Visayas ito o Mindanao. Ang alam lang natin mukhang Bisaya yung salita, no? Cebuano. Kaya posibleng ito ay sa Mindanao or sa probinsya ng Visayas. So ito pong kanyang nakuha ay kinang ng isa pong uri ng precious stone. At ito nga ay kaparihas ng kinang, no, ng tinatawag na opal, no? Precious stones na tinatawag na opal. At ito ay nahahanay sa brown opal. Tinatawag ito sa ibang bansa na fire opal, no? Ang mga brown opal. Ito po ay natuklasan noong 2008 sa Mexico at may makukuha din ito sa Australia at sa ibang lugar sa Africa, no, sa Ethiopia. At kamakailan lamang nga, no, dalawa ito may nakatuklas ng brown opal, no, sa itsura pa lang niya brown opal, yung kanyang kislap na parang nagre-rainbow. Ito nga ay sa probinsya ng Pilipinas, no? Mayroon palang brown opal sa Pilipinas, no, na hindi natuklasan at ngayon lang ito natutuklasan sapagkat marami po sa ating mga kababayan ang mga naghahanap ng Yamashita Treasure. So sa kakahanap nila ng Yamashita Treasure, nakatagpo sila ng mga batong makikinang at akalain mo bang ito ay brown opal, no? Posibleng dala ito ng mga Hapon,
ibinaon, itinago, no, sa kabundukan ng Pilipinas. At kung hindi man, posibleng natural deposit o treasure ng Pilipinas, no, natural treasures ng Pilipinas. Maaari kasing marami pang mga minerals, mga precious stones na hindi pa nadidiskubre sa iba't ibang lugar sa kabundukan po ng Pilipinas. So marami po talaga tayong mga natural resources, mga kayamanang mineralis na hanggang sa ngayon ay hindi pa ito natutuklasan at posibleng kabilang nga ito sa mga kayamanang nakatago, nakadeposito dito po sa ating lugar na inaapakan sa bansang Pilipinas. Ito kasing ating pamahalaan ay kulang sa tinatawag na pag-aaral, research, no, pag-aaral. At kung mayroon man, ay wala pong naghahanap o tumutuklas sa kabundukan natin, sa ating mga kayamanan. Busy po sila sa pamumulitika. Nagbabangayan, no? Busy sila sa nag-aagawan sa pwesto sapagkat malaking pira dyan sa mga pwesto. So, sa politicians. So, kaya marami tayong kayamanan na dapat pagtuunan nila ng pansin para makatulong sa ating mga mamamayan, pero hindi nila ito tinutuklas, no? Ang tinutuklas nila yung mga pera ng sambayanan, paano makakuha, paano makaipon, no? Paano makapwisto. Yan po ang pinag-aagawan ng mga membro ng ating mga politicians. So masama mang banggitin yan, pero yan talaga ang katotohanan. So ito nga ay nabibilang, no, sa mamahaling uri ng mga precious stone. Ang brown opal ay may halaga. So itong mga brown opal, ang mga presyo niya ay $50 up to $500 per 1 carat, no. Ang $50 times 55 pesos 1 carat. Ano ba yung per 1 carat? 0.2 grams, no. Imagine yung 0.2 grams. Wala pang 1 gram 'yun. Yung example natin 35 carats yung nakuha natin sa Google, no, ay nagkakahalaga ng $1,700, no. Mahal. Mahal din itong brown opal, mas mahal pa sa ginto ito, mga ka-treasure hunter. At itong natagpuan niya, posibleng malaki ito kasi parang tipak lang itong kanyang pinakita, eh. Posibleng napakalaki ito. Imagine yung 35 carats yung pinakita sa Google, nagkakahalaga ng $1,700. Magkano sa piso yun? Mahigit sa 60,000, no? 35 carat, maliit lang yun. Parang siguro 7 grams. Parang ano lang yun, parang kasing laki lang ng palagay natin julin. Ganun lang kalaki yun, ng 7 grams. So, mas maliit pa doon kasi mabigat yung bato, eh. Maliit pa sa julin yung 35 carats o 7 grams yung 35 carats. Yun po yung equivalent, no, sa grams, yung 7 carats. 7 grams equals 35 carats, no? Kasi 0.2 gram ang 1 carat. So, 50 to 500 US dollars ang 1 carat ng brown opal, o tinatawag nilang fire opal sa ibang bansa, no. So correct me if I'm wrong, no, kung nagkakamali tayo. So mahal, no. Paano ito maibenta? Ito laging tinatanong, eh. So dadaan tayo sa proseso. Hindi tayo pwedeng magbenta ng ito, fire opal o brown opal, ibibenta ko ng ganito. Walang maniniwala diyan. Dadaan sa laboratory test, no? Sa laboratory test, ang tested na ay ang University of the Philippines. Yung pong laboratory dyan, mga 3,000 pesos pataas, no? Ang kanila pong bayad sa laboratory certification. At after that, pumunta po kayo sa gemologist. Doon medyo may mahal ang bayad sa gemologist, no?
doon magpapasertificate kung magkanong halaga o anong klasing upal yan, saan ang galing, magkakaroon kayo ng certificate. At kapag mayroon na kayong certificate, no, may patunay na kayo na ito nga ay legit na brown opal, ay pwede nyo nang ipost, ibenta sa mga foreigner, no? Sumali kayo sa mga gemstones group sa international at sa local sa Pilipinas. At kapag naispatan ito, titingnan, then susuriin nila kung legit, ay pwede nilang bayaran ito. Yan po ang proseso. Hindi po pwedeng parang isda, no, na pipicturan nyo, bibidyohan, lagyan ng kalendar, eh, pwede nang kagad ibenta. So sa pagbibenta talaga ng mga precious stones, no, sa kalakaran o sa proseso, tamang proseso, ganyan nga talaga. Pwede naman siguro hindi tayo dadaan dyan, tawag ng black market. Sila na ang magpo-provide ng tinatawag na gemologist, sila na ang bahala sa certification, pero mura, no, mababarat. Imbis na mabinta ninyo ng mataas, ay mawawalang saysay yung halaga, no? Parang sila ang kumita, sila ang yumaman, dahil sila ang nagproseso. Pero kung ikaw ay ikaw ang pangproseso, ikaw ang gagastos para talaga ito maibinta ng mahal sa mga taong magkakagusto o mga collectors, no? So yan lang po, no? Brown opal po talaga yan ayon sa kanyang kinang, no? Kahit sinong patinginin mo dyan, pero mas maganda kung may patunay. Ipa-certify mo, ipatingin mo sa mga expert na gemologist na lisensyado, no, sa bansang Pilipinas, no. Recommend natin si Jewel Crisostomo, no, at yung UP, sa UP Diliman, no, University of the Philippines, Quezon City. So, maraming salamat po. Hanggang sa susunod, ito po ang inyong Treasure Hunter. Nagsasabing kapag tayo po ay naghahanap, tiyak na tayo ay makakahanap.